Hello guys! Welcome po muli sa aking channel, Jane Miguel. Ngayon, dito ako sa farm ng Valencia, malapit sa aking tinitirhan. Ito ang mga kasama. Yan si Ate Mel. Ate Mel, mag-hello ka dito. Hola! Olina! Hi! Kasama ko sila na mag-vlog. Ito, andito kami sa may orange farm. Ito yung mga orange. Hinog na sila. Ready to pitas na. Ito sila, oh. Ito, guys. Yan, guys, oh. Ito, guys. Dito lahat is orange farm. So, iba naman dito sa kabila. Ito is artichoke. Lahat ito. Lahat yan. Pero, hindi pa yan namunga. Ito guys, ito ang dahon ng artichoke. Ito, wala pa silang bunga. Yan siya. Ito guys, yan siya, hindi pa namunga. So dito sa kabila talaga is orange. Ito siya guys. So guys, happy watching. Hope you enjoy. Enjoy watching while I'm having vlog. Yan siya, oh guys. Oy, mababa pero namunga siya, oh. Natumba lang kasi mabigat na. Ito siya, oh. Ito lahat yan sa orange farm yan. Dito kami napunta, nanguha siya ng nangunguha kami ng ng mga oranges. So yan guys. Oh, ito mga kasama ko nag-selfie sila. Ayan. Ito siya guys. Maraming orange. Punta kami doon sa dulo, hanggang dulo. Yan. Ito guys. Magmamas muna ako. Ito guys. Ayan. Yan siya guys. Oh, ang daming bunga guys. Oh, fresh orange. Ito dito kami namimitas. Kasi minsan hindi yan pinipitas. Kasi dami ditong orange. Kasi lahat ng farm dito is makikita mo orange at saka mandarina. Yung mga nectarine. Yan guys. Ayan. Saan ka? Pumitas ka ate. Ito guys. Yan. Magse-selfie daw si ate Mel. Yan siya. Ito guys. Lahat yan is orange. Yan. Dito naman anong itinanim dito is onion. Onion siya. Pero yan is yan. Kaso madilim-dilim kasi. Alas 6 na dito ng hapon. Ayan. Ayan siya guys. Alas 6 na kasi dito ng hapon. Kaya yan. Kasi nagpahinga muna ako. Ayan. Kaya umalis ako doon sa bahay kanina lang. Naglakad na 8 minutes. Ito. Malawak ang taniman nila ng sibuyas. Ayan. Sibuyas ito eh. Ayan siya guys. Ayan. Malawak. Ayan. Yan ang kanila. Ayan siya guys. Ayan. Ayan guys.
malapit na naman doon sa isang orange. Ito is tinaniman na nila ng wala, ang tawag nila is asparagus, parang pechay, kaso na hindi pechay yun. Asparagus, tapos ito is cabbage, kaso kinuha na nila. Ayan siya. Ayan siya. Ito tatanamin pa lang. Ito kasi iba-iba ang mga tinatanim. Kada harvest, tapos papalitan ng iba na naman. Ito, marami ng damo. Ito. Ayan. Ayan siya. Ito, wala siyang tanim. Ito, hindi ko na alam ang tinanim niya dito. Ito yata is, ano ba ito, Ate Mel? Igos? Oh, Hindi igos yung yellow na ano, maliliit na. Nespero, oo, nespero ito, nespero. Yan, nespero. Dito sa kabila is orange na naman. Daming orange, oh guys. Yan. Ay! Mahulog. Mahulog. Ay! Basakael. Yan guys, oh, ang dami kay Ate Mel, oh, dami, ang sarap pitasin, oh. Ayaw mo pumitas. Nasaan yung malaking bag mo? Ha? Yan. Uy, bawal. Yan siya. Hindi naman bawal, Ate Lina, pag konti lang ang kunin. No, doon tayo sa kabila, doon sa Dito. doon sa may end. Ayan siya, oh. Yan. Nalalaglang lang sa sa lupa. Ayan siya, guys. Yan. Ayan, guys. Oh, dami. Tapos dito sa kabila, tomato na naman. At saka ito is bawang. Garlic. Yan. Tapos, punta daw kami doon sa kabila kasi doon marami doon. Doon kami mamimitas. Ayan guys. Dito is gulay din. Dito is cabbage. Maliliit na cabbage. Hindi pa yan nabuo yung yung ulo. Tapos dito naman, yan is garlic. Yan siya, guys. Tapos dito naman sa kabila, walang bunga to, kukunti lang. Ito, walang bunga ito. Orange, kukunti lang ang bunga nito, hindi pa yan hinog. Ito siya, guys. May bunga, kaso mo hindi pa yan nag-orange. Yan, nagsisimula na mag-orange yan. Mahinog. Green pa sila, guys. Kaya, ayan, ito, na. Malalaki eh. Ano ba yan? Mandarin? Mandarin. Ano? Hindi na. Orange yan eh. Kumuha ka ng isa, Lina. Kuha din ako ng isa. Ay, Doon na lang. saan? Saan ba tayo? Ayan na, guys. Oh. Madilim na. Ayan, guys. Oh, maraming tanim dito. May talong. O, talong ito, Lina, di ba? Ito, talong na malalaki dito. Yan siya, guys. Ito, guys, ito yung kalabasa. Pero mas malaki, mas matataas ang mga damo nila. Yan, kalabasa yan. Ito lahat kalabasa. Yan, guys. Yan. Kaya pupunta kami doon sa dulo. Maraming narangha doon, oranges. Yan, guys. Keep watching, guys, hanggang pagdating namin doon. Kaso mo, madilim-dilim na. Ayan na, guys. Ito yung oranges. Kaso mo, ay, ito ate is lemon. Ito yung mga lemon. Lemon tree. Wow, nakabakod eh. Hindi tayo pwede pumunta dito. Ayan, guys, mga lemon.
Ito, ang gaganda naman, parang pear, oh. Yan, lemon tree, guys. Ito, guys, lemon tree. Ito, lahat ito is lemon tree, yan. Yan, guys. Yan, guys. Ayan, lemon tree lahat ito. Kaya, guys, yan. Yan. Madilim-dilim na. Yan guys, ito pa. Pero may itinanim pero di ko alam ang itinanim dito. Yan guys. Yan. Ang ganda. Saan na ba, Lina? Wala naman. Yan guys. Punta daw kami doon. Oh. Ayan, ito lahat is lemon tree. Ayan siya guys. Ayan, naglakad na masyal. Ayan. Yan. Ayan, dito na kami malapit sa kabila. Malapit sa kabila na naman. Yan siya guys. Wala naman, Lina. Yan siya guys. Ito hindi ko alam kung anong itinanim dito. Yan, tinanggal yung mga damo. Malawak ang farm dito ng Valencia. Yan. Punta kami doon sa dulo. Malalaki ang orange nila doon. Yan siya guys. Salamat sa pagpanood ninyo. Yan siya guys. Ito, orange tree din yan. Yan. Dito, Lina, kaya meron din ito. Ito, orange tree na yan. Yan. Kaso mo, malalaki ito, matataas ang damo. Yan. Hindi nila nilinisan. Kaya yan. Yan siya guys. Kaya yan. Keep watching guys. Salamat po sa pagpanood. Yan na guys. Wala, Lina. Yan siya guys. Yan. Yan siya. Yan, dito na. Dito rin yung isang orange tree. Yan siya. Ito siya guys. Oh. Yan. Ito siya na guys. Kaya yan. Salamat sa panood po guys. Salamat po guys. Salamat. Keep watching. And salamat. God bless.